Okay, try natin tong X-Vibe, no? Sa rehearsal natin dito sa church. Gamitin natin siya. Ito yung nasa gitara. Ito, kabit natin sa guitar pedal natin. Okay yan. So, ito yung transmitter. Nasa acoustic guitar na natin. Tapos, wirelessly kumukonect siya dun sa tuner. Diretso dun sa acoustic preamp natin. Diretso sa mixer. No? Kaya, ayun. Ayos na ayos.